Ito na yung ginagawa ko kaprom di bago ako malis ng bahay, bago ako pumunta ng Manila. Ito yung ginawa ko. So dito naman kaprom di, yung pa rin, medyo lumago yung mga ferns dito, Bernice ferns, golden legume. Ang kapal niya na tabunan niya lahat yung mga halaman dito. So ayan kaprom di yung aking yung pinakita sa picture na garlic vine. Yung ko naman dito kaprom di yung begonia star. Ayan ang dami. Ang kapal-kapal. Nasira na yung mga ko dito, mga bromeliads. na ko yung isip ko na nabablang ko. Tapos ito maganda pa rin naman yung aking dito. Yung ang tawag dito. Ano ba ito? Kalimutan ko. Good morning mga ka-From-D. Nakauwi na po ako dito sa probinsya. At excited ako makita yung garden ko. Siyempre excited din akong ipakita sa inyo ang aking mga halaman. Although parang may napansin akong hindi ko nagustuhan. Pero ayun, siyempre masaya ako nandito ulit ako sa aking bahay. But before anything else, sa mga bagong viewers dyan, sa mga bagong ka-From-D at matagal nang sumusubaybay sa aking mga videos, at hindi pa naka-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Anyway, pasensya sa mga nag-aabang ng aking mga videos kasi nagkaroon pa ako ng karamdaman at hindi ko naman pwedeng baliwalain. So hanggang ngayon nga, mayroon pa rin. Pero siguro na to, natural na sa buhay ko na ganun talagang buhay ko na sakitin. At ayun, so ngayon ka-From-D, excited akong ipakita sa inyo. Naluluha pong mata ko. Naluluha mata ko sa kakaubo. So, excited akong ipakita sa inyo yung aking mga halaman dito. At ayun, lalabas na tayo para makita ko na yung agad-agad yung mga halaman at maipakita ko sa inyo. Tara, let's go. So, ayan po mga ka-From-D. Nandito na tayo sa may pintuan ko. At siyempre, ito pa rin nakikita dito sa labas ng aking bahay. So, nung bago ako umuwi, kino-confirm ng ate ko na kung anong oras ako darating. So, siguro nilinisan niya to ng tudong-tudo. Nagwalis siya. Pero, obvious naman na talagang napabayaan yung mga halaman ko dito. Ito na yung, ginagawa ko kaprom di bago ako malis ng bahay, bago ako pumunta ng Manila. Ito yung ginawa ko. Tapos, ayun, kitang-kita naman yung ganda niya at ang kapal. Dati ang nakatanim dyan, mga ephesia. Tapos, siguro, umapaw na yan hanggang dito umapaw na yan dito kasi madali siyang lumaki, pero ang ganda niya kasi ka-From-D dahil nakikita yung mga flowers niya, ayan. So masyado siyang makapal dito. Tapos yung mga tinanim ko naman dyan yung mga, or nilagay ko lang ng mga nasapat lang itong mga ko dito, tricolor na kalatia. Tapos may mga ko dyan, yung mga natira kong anong tawag dito, yung caladium, tinanim ko dyan yung mga bulb niya na maliliit, nilagay ko dyan. Tapos yung oregano, ayan, ang kapal na ng oregano na panlaban ko sa lamok, pinuputol nga rin nila, ayan, putol-putol na. Tapos dito ka-From-D yung hindi ko pa ito napakita sa inyo nung bago rin ako malis, tinaniman ko dito ng mga peanut grass. So, okay na siya. Medyo, pagdating ko, kinakain siya ng pato. Kaya, hindi siya masyado siguro yumayabong. Pero, maganda na siya. Ayusin ko na lang ulit para pag wala akong ginagawa. Siyempre, nagkalat na rin yung mga ferns kasi mga dati pa yan dyan na tumutubo. Tapos, hindi ko naman nabunot yung iba. Ayan. So, maraming improvement ka-From-D dito. Kaya lang, mayroon din mga nawala. So, maganda pa rin yung mga halaman ko. Ayan, yung dyan, nilagay ko na bird nest, hindi naman nagalaw yung dalawa na yon. Pero yung nandito, ayun, nabuwal siya. Nakita na yung comfort room nila nanay dito. Nabuwal yung dito, mangga.
nadaganan yung bird nest, kaya yung ano, natumba rin yung nilalagyan ko ng bird nest. Ayan yung mga halaman ko dito. At syempre, wala naman silang pagtatambakan ng mga basura, kundi dito lang, oh. So napabayaan na. So yung mga halaman ko diyan, yung mga ayan, yung anthurium magnificum na anthurium diyan pa rin. Din ayan dito, ano, kailangan kong dito retouch para gumanda ulit. At ayun, ang ano ko nga dito, yung mga ferns, oh, yung Boston ferns, napabayaan na rin, parang hindi na siya maganda. Dapat malagong malago na yan, na inaasahan ko na lalago na siya kasi maganda weather dito, na ulan at hindi kailangan ng diligan. So dito naman kaprom yung pa rin, medyo lumago yung mga ferns dito, Bernice ferns. Tapos yung mga iniwan ko na mga kalatia, bigonya, andyan pa rin sila. As dito, kasi kailangan ng init dito kaprom para gumanda yung halaman. Nagkataon siguro na pag alis ko talagang hindi umaaraw. Yung ko nagkabali-bali sa tindi ng lakas ng bagyo. Ayan, yung ko pala kaprom kaya nabuwal yung nabuwal yung diyan, yung mangga, kasi yung mga doon natamaan yata ng bunga, yung parang pan natumba, tapos dito tumama sa mangga, kaya ay nabuwal kasama yung mga halaman ko. Then ayun, nagkabali-bali yung nagkalasog-lasog yung yung liquala plants. Ayan, so hindi ko masyadong tagalan muna mag-focus dito kasi ang dami ko pang papakita sa inyo. So maganda naman yung mga halaman ko, naging malulusog sila. Ano bang mga nabawas? Hindi ko pa na-check kung may mga nawala or may nabawas din sa mga halaman ko. Pero ang nakikita ko kasi nag-lash, pero maraming nasira. So yan. Bakit ang liwa-liwanag dito? Yun yung ko dito, yung African talisay ko dito, kaprom ang payat niya. Tapos nilagyan nila ng yung tinutukudan nila, siguro natumba ito ng bagyo. Tapos yung ko dito, ayan, sobrang ko dito, yung golden legume, ang kapal niya, na tabunan niya lahat yung mga halaman dito. Tapos siguro ito rin, bago ako dumating dito, yung sinisigurado ng kapatid ko na ipakita niya na inaalagaan yung halaman ko. Kaya nung bago ako dumating dito, bago umuwi, siguro pinutol niya na ito bago ako dumating. Ayun. Tapos hindi na masyadong magaganda yung mga ko dito. Yung Anastasia plant, ayan, walang dahon, pero ang daming sanga. Siguro inubos yun ng yan, uod. Yung kong yellow bell or alamanda plants, walang flowers, ko konti. Ay yung mga halaman ko dito. Okay pa rin naman kaprom, kaya lang kailangan talagang kailangan kong i-retouch para gumanda ulit. At syempre mas maging maaliwalas kasi hindi naman marunong yung ate ko. So yung ginagawa kong Christmas tree dito, tumaas na. So puputulin ko yung para hindi siya masyadong tumaas. Then ayun, marami pa rin akong dito. Yung yung mga ko hindi gumanda. Pero ito yung tawag dito, nakalimutan ko, na pandakaki plants. Ang kapal niya, ang lago-lago niya. Ang dami niya natabunan, pati yung mga ingatan ko dito. Pero ititrim ko lahat yan kaprom kasi yung ginagawa, gusto kong yung mga Christmas tree na ginagawa ko dito. Yung ito, pandakaki, ayun to, Eugenia plants, tumaas. So kailangan i-trim ko siya para maging dumahon ulit siya, para magkaroon ulit ng maraming sanga. Then yung ko dito, African talisay, medyo okay naman siya, kaya lang ayan, nakubkuban niya yung mayana. So ito na lang siguro natitira kong mayana. Saka marami akong mga diyan, mga halaman, yung anong tawag doon, yung mga pinupropa ko, lumaki na. Nakalimutan ko. Basta French bush yata yung tawag dyan. Nakalimutan ko na. Ma-recall ko rin yung pangalan nun. Tapos ito, pinutol din ng ate ko. Yan, tinitrim na siguro yan. Yung mga Persian shield, ayan, malago. Okay naman yung mga Persian shield ko dito.
At puputulin ko ulit siya para magkaroon na ulit ng katiwasayan yung buhay nila dyan. Ayan, yung oregano ko pala kapromdi, umakit na doon sa dingding ko. Pero okay lang yan kasi hindi naman siya ano siya ng mga insekto, nagpapalayas ng mga insekto yan. Tapos yung mga ko sinasampay ko dito, ibabalik ko na doon sa pinanggalingan nila kung saan ko sila tinanggal. Ayan, para gumanda ulit dito at maging maaliwalas. Yung mga ferns, wild ferns to eh. Wild ferns to, hindi ito halaman. So, talagang tumutubo yan dito kahit saan. Yung aking mga pisilili na pang indoor. Tapos yung yucca plants ko, ayun. Marami akong dito. Tatanggalin at ayusin ko yun lahat. Ayan. Ang ganda rin ng aking alam ko binunot ko na ito pero marami nga akong binunot dun pero ayun dumadami naman siya, hayaan ko na lang. At dito Colocasia. So ayan kaparming aking backyard dito. Maayos naman. Ang hindi maayos yung mga halaman, maganda pa rin naman tingnan at very maaliwalas. Dito marami akong mga nilagay na halaman dito pero yung kubat na wala. Ang dumi-dumi, ang dungis, talagang binagyuhan sila dito. Ayan, yung mga halaman ko dito hindi na nalilinis. Mga tuyo na dahon ng birdnest. Ayan, andyan pa rin sila. Hindi talaga ng kapatid ko. Din nga ginagalaw. So yung mga mayana ko dito na iniwanan ko dito na maraming mayana, nawala, natunaw siguro ng matinding ulan. Pero ayan, tumaas siya. Pinuputol din naman nila pero mahirap nang bumalik yan kasi maulan. Dapat ngayon medyo may araw na. Pero ayan, makapal yung mga halaman ko dito. Nagpulpak na ba? Hindi ko alam ang tawag doon. Yung nagtumbahan na dahil sa kapal. Yung mga bougainvillea na iniwan ko dito, ayan. Yung iba may flower. Masyado na makapal, kailangan talagang putulin. So, hinay-hinay ko lang yung gagalawin kasi hindi ako pwedeng magtudo na magpapawis ng todo kasi kapromdi, hindi pa rin nawawala yung sakit ko until now. So, minamalat pa nga yung boses ko. So, ayan kapromdi yung aking yung pinakita sa picture na garlic vine. Madami pala siyang flowers kapromdi. Siguro nung wala ako dito, punong-puno ito kasi maraming tangkay. Tapos yung sa ibabaw naman, ayun, yung ang ganda sa ibabaw, hindi ko maipakita dito, wala kasi ako drone. Tapos ayun, yung ito nakasampay doon sa ibabaw ng terrace. So ibabalik ko siya, nahulog eh. So kailangan ibalik ko siya doon para maging maayos ulit dito at maaliwalas. Yung ko naman dito kapromdi, yung begonia star, ayan ang dami. Ang kapal-kapal. Tapos marami akong may itinapon akong begonia star na napakadami. Nilagay ko sa sayang yun eh. Kahit bulb na lang sana yung hindi ko na malaman kung saan ko nilagay. Nasa planggana yun. Kasi binunot ko nandun sa may kitchen, sa likod ng kitchen. Ito yung ko dito. Nasira na yung mga ko dito, mga bromeliads. na ko yung isip ko na nabablang ko. Ayan, dami kong dito, magaganda yung mga begonia star. Ang laki na rin ng aking dito, yung pinapalaki na cactus. Pero alam ko dalawa yan eh. Marami ang tinanim na cactus, mayroon pa yan dito. Pinutol din yata ng ate ko. So dapat hindi na lang nila ginagalaw kasi hindi rin naman nila inaalagaan. So ayun, meron pa ako ditong may mayana ako natira na kulay pink. So ayan, makakapagtanim ulit ako ng mayana. Yung kulay pula parang wala na. Tapos dito, ang daming nawala. Meron ako dito mga matataas na halaman.
Pinutol. Yung ano, ang pinutol nila. Siguro nung natumba nung bagyo. Pero dapat tinali na lang. Ano yun, magandang, ano yun, magandang, kruton. Tapos yung, ano, ang sobrang kapal naman ito nung, ano, yung halaman na ito. Calathea zebra. So, ayan yung, ano ko dito ka-promdi. Mga halaman sa harap ng bahay. Maganda ka-promdi, kaya lang sobrang, ano, sobrang, lago. Tapos kailangan magbawas. So dito naman yung French bush ko. Nakalimutan ko yung pangalan, may tawag pa dito, hindi lang ano French. May tawag pa dito, nakalimutan ko. Pero ayan, kailangan gupitin ko ito para mainitan siya, at syempre puputulin ko ulit yung mga halaman na yun doon na ano, na takpan. Ayan. Mga croutons ko, yung ano ko dito, yung kailangan gupitan, yung naputol na ito dati, kailangan maibalik ko sa dati. Ayan. So yung ano ko dito, yung maki plants, ayun, pinutol ng ate ko. Hindi ko alam kung sinong pumutol nito, kasi pinapalaki ko siya eh. Pinapahaba ko siya kasi gagawin kong Christmas tree. So yung pinutol, itinusok dito. Dapat hindi na lang nila pinakialaman kung natumba man, kasi pwede naman siyang itayo eh. Kung natumba man siya, dapat hindi na pinutol. So yung nainis ako nung nakita ko, kasi bakit kailangan pa pakialaman. Tapos dito, bakit ano dito? Ano bang nandito? Ay, may ano dito. Bakit may namatay dito na parang ano? Ano to, ahas? May mga buto? Ano to? Parang sawa. Namatay dito. Ayun no, ang laki-laki ng ano. Anong yung masiglo? Ano to? May buto. Ayun no. May tinik. Anong, ang laki. Ano kaya yan? Katakot. Dito na tinapon dito, or dito namatay? Ayan, tumba-tumba yung mga halaman ko dito. Yung Eugenia na ano, natumba. So hindi makatayo. Yun, puputulan ko siya para tumayo, bumalik sa dati. So dati ang kapal-kapal niyan eh. So, nasira na yung video ko. So ayun, maganda pa rin naman yung ano ko dito. Yung ano lang, nainis ako kasi ito pinutol nila, pinapaano ko yan. Tapos ito, hindi ko alam, sabi nila, ano raw, natutumba raw ito. Nagtataka lang ako bakit siya natutumba. Ang lalim-lalim nung ano, tapos nakalitaw yung pinaka-ano niya. Binaon ko yan eh. Paano siya malilitaw ng ganyan? Siguro may binubunot siya. Yung pinagtataka ko, bakit lumitaw yung ano, samantalang nilubog ko siya nung bago ako umalis. Nakalubog to eh. Kaya siguro na ano ng bagyo na natutumba kasi binunot. Bakit ganyan? So ayun yung ano, pinagtataka ko diyan. So yung ang kabuuan ng garden ko ka-promdi, marami akong nga ayusin, mga naghambalang ng mga sanga-sanga ng halaman. Ayan. Marami pa rin akong puputulin, saka lilinisin. Yung ano ko dito, tumaas na yung yung Monaika, tumaas na dito. Maganda pala siyang pataasin, kaya lang nandito sa lapad. Tapos yung ano, kinubkob na ng pink lady yung ano, yung mga dahon niya, yung ano na yung pink lady, parang siya nang nangibabaw. Tapos ito, maganda pa rin naman yung aking ano dito, yung ang tawag dito, ano ba ito? Kalimutan ko.
Basta yung kaprom din nabablang ko isip ko. Dahil siguro sa gamot. Ayan, maganda pa rin siya. Dito kaprom din sa pinakagilid ng ano ko. Marami akong mga halaman dito na tinatabi lang kasi hindi ko pa maitanim. So ayan, may mga halaman ako dito. Ayan, nagkalat yung mga ano. Ba't gano'n? Hindi man lang inaayos. Ayan. Ang sukal-sukal na dito. Bakit ganyan? Ang taba na ng saging. Mamamatay yung mga ano ko. Ay, magigiba yung bahay ko dito. Kailangan anuhin ko yan. Tanggalin ko yan. Kasi pag natumbas siya yung simento, madudurog. So ayan. Yung mga ano ko, ginagawa kong ano, horizontal garden dito sa harap ng bahay ko. Ito na yung mga halaman, no. Ano nilang yung taba nila. So ang lusog. So kaya lang ito, nainis ako dito sa ano, parang nakakainis tingnan. So ang taba-taba pa ng saging, kailangan putulin ko mga yan. So, ayun po muna kaprom yung halaman ko dito. Yun muna ipapakita ko. At saka ko na lang ayusin. Magpapahinga muna ako. So, yun po mga kaprom, ang update ng aking garden. At later, ayusin ko siya at i-rearrange ulit. Puputulin ko yung mga naghambalang ng mga halaman na dapat maging maayos. So, ayan, ayusin ko siya. Then, ayan, yung hindi pa mga nakasubscribe, ay in-invite ko po kayo na mag-subscribe at pinutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat at Diyos mabalos. Happy New Year po pala.